Ayan guys, pakain tayo ng baboy. Gutom na sila. Oh. Lagyan natin yung isa. Hindi ko kaya. Ihulog mo na lang dyan. Papa ko sana. Hindi. Papa ko sana. Papa ko sana. Hindi Papa ko sana. Papa ko sana. Dito hindi dyan dito. Sa baboy mo yan. Pagkain ng baboy mo yan eh. Hindi ko kaya. Ako na nga kasi. Sabi ako. Sabi ko. Sige na, ibigay mo na. Dito na. Hindi ko kaya. Dito na lang, ganyan o. Oh. Kakain daw siya. May bagong panganak na baboy dito guys. Ano? Bali, 6. Papa. 6 sila. May bago na naman tayong alaga. Papa. Ito Pahawak yung mo. nanganak. Pahawak mo sa akin. Ay, hindi pwedeng hawakan yan. Magagalit yung mama niya. Isa lang ang itim. Isa lang ang kuhan, yung nakuha ng kulay ng kuhan, inahin niya. Isang itim lang, puro puti na. Ayun na, makikialam na naman ito, magpapakain na naman. Tama na, tama na. Tama na. O, sige na. Pakain ko na. Ayun. Papa, ano? Hindi, lagay mo muna yan. Sige, tagakadin na ka. Sige na, bilisan mo. Lagyan mo ng tubig. Akin na, ibalik ko yan. Ganun pa. Langgang ko na. Sige na, lagyan mo. Ay, galing naman magpakain ito. Sana mabuhay silang lahat. Tama na, tama na. Kagatin na kakidata. Tingnan natin yung tubig nila. Ay, marami. Puno-puno. Tapos, dito sa kabila, oh.